please be advised to silent your mobile phones during the concert. Thank you.
advised to keep our mobile phones on silent all throughout the concert. Thank you.
Please be advised to keep our mobile phones on silent all throughout the concert. Also, in a few minutes, we're about to start the concert. We are also live on social media, especially the pages of Hangad and Limang Siglo. Thank you.
Please be advised to keep our mobile phones on silent all throughout the concert. Thank you. We will also start in a few minutes. Thank you.
We will start the concert in few minutes. Please be advised to keep our mobile phones on silent all throughout the concert. Thank you. Hello Mamalakat, hello Pampanga, and welcome to the Hangad Habang Buhay concert. Live here at Mary Hope of Christian School, Mabiga, Mamalakat City, Pampanga. Get ready as we mark another milestone in the history of San Rafael Arcangel Parish as we gather for the concert for a cause, featuring Hangad Music Ministry with special guest Father Carmelo, Christine and Voce du Angeli. Let's all welcome Hangad Music Ministry. Sing the mighty power of God that made the mountains rise, that spread the flowing seas abroad and built the lofty skies. I sing the wisdom that ordained the sun to rule the day. The moon shines full of God's command, and all the stars obey. I sing the goodness of the Lord that filled the earth with food. He
sing the mighty power of God. Hallelujah, hallelujah. I sing the mighty power of God. I sing the mighty power of God. I sing the mighty power of Thank you so much po at Maya Pabengi Mabalakat! Tama po ba? Ulitin ko, Maya Pabengi po. Yan, okay. So, unang-una po, gusto naming magpasalamat sa San Rafael Arcangel Parish at sa Mary Help of Christian School sa kanila pong paanyaya na kami po ay makapagtanghal para sa inyong lahat ngayong gabi. Kami po, ang Hangad Music Ministry, isa po kaming grupo ng magkakaibigan na may layuning makapaglingkod sa simbahan sa pamamagitan ng aming musika. Ngayong gabi po, handog namin sa inyo ang ilan sa aming mga paboritong mga kanta at ilan po sa mga awitin mula sa aming 30th anniversary full a cappella album na pinamagatang Hangad Habang Buhay. Yan po. So, ang susunod pong mga kanta, two of these songs from the album, we are going to sing next. Ito po ang Against the Wind at ang Awit ng Paghahangad. Kaya po, please sit back, relax, and let us all continue to pray with the songs that we and our fellow choirs have prepared for all of you. Muli, dakala salamat at magandang gabi po sa inyong lahat. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas.
Magandang araw po, kami po ang Hangat! Inaanyayahan po namin kayong manood ng Hangat Habang Buhay! Sa darating na October 14 sa Mabalacat, Pampanga, magkakaroon po tayo ng Music Ministry Workshop sa umaga sa San Rafael Arcangel Parish at meron din pong concert for a cause sa gabi sa Mary Help of Christian School Gymnasium. Kaya bisitahin niyo po ang aming mga social media pages for more announcements at para makabili ng ticket. Kaya, Sa lahat ng mga bansa, ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa sinta na pagligtas. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu.
Salamat po. Muli kami po ang Hangad Music Ministry at napakasaya po namin ngayong gabi na makasama kayong lahat. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Ayan, maraming salamat po, no? This is part of our Hangad Habang Buhay album tour, a series of concerts and events outside Metro Manila since the pandemic. So since 2020, talagang wala ho kaming labas, no? Talaga naman pong binulabog nitong nakalipas na 3 taon ng ating mga buhay. Yung iba pa nga po sa atin, sinubok ang kanilang kabuhayan at ang kanilang mga kalusugan. Our next song is called Still, We Sing Alleluia, and it was written during the pandemic. In dark times when pain is so harsh and sometimes hope is lost, we still try to find things so that we can continue to fight. At nagagawa natin ito sa pananatiling pagpapatatag ng ating pananampalataya para patuloy tayong makakapit at umawit sa Kanya. Through flowing tears, hallelujah. Through growing fears, hallelujah. In the weariness of now, we still find the voice somehow to sing hallelujah. When joy runs thin, hallelujah. When hurt sets in, hallelujah. When our days are long and rough, still our faith is strong enough to sing hallelujah. Still we sing hallelujah. In fading light, hallelujah. In deepening night, hallelujah. At the hour of our death, with our last remaining breath, let us sing hallelujah. Still we sing hallelujah.
maging katulad mo. Tahakin ang landas na sa'yo'y nagpako. Naisin ko mang lumigaya sa lupang pangako. Daay di ko tanto, puso'y naghihingalo. Nais ko magpunta kung nasaan ka, makita ka at masilaw sa iyong liwanag at ganda. Marinig kang isigaw ang awit mo at harana. Lunurin ang yakap mo't buhayin ang iyong kalinga. Ngunit paanong hahakbang itong abang sugatan? Paanong tatahakin ang landas na di alam? Paano kitang makikita sa gitna ng karimlan? Pangako mo aakayin ako ang siyang tanging panghahawakan. Nais kong magpunta kung nasaan ka, makita ka at masilaw sa iyong liwanag at ganda. Marinig kang isigaw ang awit mo at harana. Lunurin ang yakap mo't buhayin ang iyong kalinga. Tungo sa'yo ay hakbang marahan man. Ika'y darat lang sa akin nag-aabang. Nais kong magpunta kung nasaan ka, makita ka at masilaw at Nais kong magpunta kung nasaan ka, makita ka at masilaw sa iyong liwanag at ganda. Marinig kang isigaw ang awit mo at harana. Lunurin ang yakap mo't buhayin ang iyong kalinga. Lunurin ang yakap mo't buhayin ang iyong kalinga. Ngayon po, nais ko pong imbitahan para samahan ang hangad ang ating isa sa mga very special guests ngayong gabi. Palakpakan po natin sina Father Carmelo Agustin at ang Archangel Choir.
malapong adikot, king maglapo adanum, karing nako tatayan, yaing pasuko, yaing ginuko, yakapot, ing bandiko. Yang pastol ko, yang mga no, king kakulangan ko kabilang man, eku kagisa na nuling sabla, kaya manibatan. Kuman tumahakot, king dalan mapanganib, uling yang kaya beko, at iyaing tukod ko, iyaing pastul ko, iyaing ginuko, iyakapot, ing pandiko. Yang pastol ko, yang mga no, king kakulangan ko kabilang man, eku kagisa na nuling sabla, kaya manibatan. Yang pastor ko, yang mga damo, king kakulangan ko, kapilang man, eko kagisanan, uling sabla, kaya maibatan. Thank you po. Let's all welcome our guest choir, Voce du Angeli.
Magdiwang, magpuri, magdiwang, magpuri. Magdiwang, magpuri, magdiwang, magpuri. Magtipon-tipon ngayon sa piling ng ating poon. Masayang aawit ng papuri, magkakaisang tinig na may pag-ibig. Magsama-sama ngayon, simula habang may panahon. Magkakapit-bisig na aawit ng papuri, laudate, jubilate, cantate, gloria, hallelujah. Magdiwang, magpuri ang sambayanan, sama-sama umawit ng buong kagalakan. Mundo'y balutin natin ng pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod at kapayapaan. Magpuri, magdiwang, magpuri. Magdiwang, magpuri, magdiwang, magpuri. Magdiwang mo ng loob ang pagdating ng tutuon. Magkakapit-bisig na aawit ng papuri, laudate, jubilate, cantate, gloria, hallelujah. Magdiwang, magpuri ang sambayanan, sama-sama umawit ng buong kagalakan. Mundo'y balutin natin ng pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod at kapayapaan. Kapayapaan, kapayapaan. Magdiwang, gloria, cansate, laudate, hallelujah, gloria, jubilate, hallelujah. Mundo'y balutin natin ng pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod at kapayapaan. Magdiwang, gloria, cansate, laudate, sama-sama, gloria, jubilate, hallelujah. Mundo'y balutin natin ng pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod at kapayapaan. Magdiwang, magpuri, magdiwang, magpuri, magdiwang, magpuri, hallelujah. Thank you so much, Voce du Angeli. Now let's welcome back Hangad Music Ministry. Come, live in the light. Shine with the joy and the love of the Lord. We are called to be light for the kingdom, to live in the freedom in the city of God. We are called to act with justice. We are called to love tenderly. We are called to serve one another, to walk humbly with God. Come, open your heart, show your mercy to all those in fear. We are called
So hatred and blindness will be no more. We are called to act with justice. We are called to love tenderly. We are called to serve one another, to walk humbly with God. Sing a new song. Sing a great day when all will be one. God will reign, and we'll walk with each other as sisters and brothers, united in love. We are called to act with justice. We are called to love tenderly. We are called to serve one another, to walk humbly with God. We are called We are called to act with justice. to love tenderly. To serve one another, to walk humbly with God. To walk humbly with God. Muli, palakpakan naman natin ang Voce di Angeli. Napakahusay. Hiyang-hiya naman ang hangad. Guys, galingan natin. Ang galing ng Voce. Kinabahan me. Muli, magandang gabi. Maya Pabengi. Malabalacat, Pampanga. May kuryente naman, di ba? Naririnig niyo ba ako? Hoy guys, palakpakan po natin yung soloista natin kanina, si Shori. Oo. Palakpakan natin kasi buhay pa siya. Sa kabila ng lahat. Ayan, pero ganyan talaga. May mga katotohanan tayong hinaharap araw-araw. Isa na dyan ang pagwala ng kuryente sa ating mga pamamahay. At pero, the show must go on. Kaya naman, tonight, the happiness and the joy will go on dahil mag-break muna tayo sa kantahan at meron tayong konting papremyo. Game ba kayo? Yes. O wala, mabilis lang to. Para naman iba naman, maiba, kanta ng kanta. Umay na ako sa kanta. Hindi, joke lang. O ngayon, meron tayong mga konting pag-gifts ng mga CD. Alam niyo ba kung anong CD? Mga iha, alam niyo ba kung anong CD? O compact disc, basta Google niyo. Noong unang panahon, ang tugtugan nasa CD. Ayan, kaya ngayon, pamimigay na lang natin. Charot! Hindi! O hindi, grabe. Collector's item na to. Mga CD po ng hangad. Sa mga sasali po ng ating pag-game ngayon, ng mga matatapang na kaluluwa, makakakamit po ng isa sa mga CDs natin ngayon. Malay nyo, in 20 years, magkahalaga to. But wait, there's more. Sa mga sasali, ganahan sila, di ba? Meron tayong pa-SM Advantage card. Palakpakan natin ang SM, guys. Huwag kayong Pwede to kahit sa gas, tama ba? Pwede to sa Shell. Ay talaga? Mayayaman po kasi mga tagahangad, yung nag-SM. Hustans lang yan. Hindi. Okay, game. Sa mga gusto pong sumali, taas lang po ng kamay, ha? Pabilisan lang tayo para manalo tayo. So, madali lang naman yung game natin. Test lang siya kung nakikinig kayo sa ating concert ngayong gabi. Okay, first question. Ano ang title ng latest a cappella album ng Hangad? Yun, ang clue. Ano ang title? Ayun si Sir, magwawagayway. Come on down. Dito tayo sa may ilaw. Si Sir na nakadilaw, palakpakan natin siya. Kitang-kita ko eh. Doon sa kabilang classroom ng grade 4 kita ko eh. O, dito tayo. Anong pangalan natin, Sir? Noah po.
Si Noah, palapakan natin si Noah. Napakatalino si Noah. Ginugol niya agad ang sagot. Ano po ang title ng latest a cappella album ng Hangad Music Ministry? Hangad Habang Buhay. Correct! Hangad Habang Buhay, 30th anniversary album ng Hangad, all a cappella po yan. At dahil dyan, meron ka, ay hindi, parang mas gusto kong ibigay mo na to, ang aming Dwells God na CD. O, dikit mo sa tenga mo, baka tumunog. Okay, at saka meron kang SMAC. O, go! Congratulations, palapakan natin si Noah from the Ark. Okay, hirapan natin ng konti para sa isang CD at 2 SM Advantage card. Oh, ganun tayo, dapat nag-elevate, nag-level up. Next question, hirapan natin ng konti. Ang Hangad Habang Buhay ay ang 30th anniversary all a cappella album ng Hangad na nilaunch namin noong 2021. Tama ba ako? Ngayon ang tanong, ilang taon na ang Hangad this year? Kung ang Hangad Habang Buhay ay 30th anniversary album ng 2021, ilang taon na ang Hangad Music Ministry ngayong taon? Tinawag kita. Lumapit talaga siya. Ganun talaga. Oh. If you want something, walk away. Just, ano pangalan mo, kapatid? Oliver. Oliver! Matapang na kaluluwa si Oliver. Sana magaling din po siya sa math. 30th anniversary, 2021. Anong anniversary ngayon ng Hangad ngayon, 2023? 32. 32, correct! It is going to be our 32nd anniversary this year. We will be celebrating it this year. Tama. This October, this November, 32 years old na po. Congratulations, meron kang Kaloob CD. Ayan. May mga kanta rin po dyan. Wait, ang dalawa mong SM Smack. May pamigay mo to. Register ka. Tapos kuha kang points. Okay, palapakan natin si Oliver. Okay, last na. No, madali talaga ako magsawa. Ayoko kanina kantahan. Ayoko ng tanungan naman ngayon. So babalik tayo sa kantahan. Okay. Sing in the blanks tayo, guys. Sing in the blank. So yung mga matatapang na mga taga-choir dyan, si Sister, kinabahan si Sister. Okay, yung lalakalawa kay Sister, mamaya, diba pala si Sister. Okay, sa ngalan ng aming, ano ba ito? Hangad 25 anniversary album, o ano na ito? Special collection. Okay. At 3 SMAC. Wow. Wow. 3,000. 3 lang. Kailangan niyong ituloy ang aking kakantahin. Okay. Uumpisan ko ng isang linya at kailangang tapusin ang buong refrain. Tama ba? First verse. Basta yun. Kasama yun sa test. Okay, so handa na dyan yung mga choir, yung mga kumakanta. Siguro na may mga kapatid tayong koro dito. Nasaan yung mga nag-workshop kaninang umaga? Ayun, oo. Alam nyo to. Okay. Dali lang to. Take it away, maestro. Ikaw lamang ang pangakong mahalin. Sa sumpa sa iyo, magpakailan paman yakapin mo. Bawat sandali ang buhay kong sumpang sa'yo lamang alay at mapapawi ang takot sa'kin, pangakong walang hanggan. Meron ka pong hanggan! Palakpakan natin. Ano pong pangalan niyo, sister? Sister Evelyn. Sister Evelyn! Ang galing-galing ni Sister Evelyn! Except wala raw siyang hanggan. Immortal wala. Vampira to si sister. Wala raw siyang hanggan. Meron ka pong Hangad 25 CD. Pakinggan niyo po yan sa mga panalangin natin. Pinapanalangin pag may mga retreat. Oo nga, meron yan. Paano nga ba? Ipagdadasal natin yan, sister. At meron po kayong 3 SM Advantage card. Thank you po. Thank you, sister. Ang ganda ng buhay ni sister. Palakpakan natin siya. Thank you so much sa mga sumali po. At nakibahagi ngayon sa aming concert. Siyempre, dakal asalamat. Tama ba?
sa inyong lahat. At ngayon naman ipagpatuloy natin ang ating konsyerto. Bubuuin na natin ang aming kinanta ni Sister na panunumpa. Actually, requested yan pag meron po kami mga wedding. Pero sa totoo lang, opo, laging pag love song kasi yung dati nyo nung kante. Pero sa katotohanan, ito rin po ay tungkol sa panunumpa natin at pag-ibig at pagsunod sa ating Panginoong Ama, hindi po ba? Kaya if alam nyo po ang kanta, tulad ni Sister Evelyn, please join us. Thank you so much. Ikaw lamang ang pangako mahalin sa sumpang sa iyo magpakailan pa man yakapin mo